Boss G, good morning. Okay po, ma'am ho. Ay, okay po, ma'am. Ma'am Lynn. Thank you po. Boss G. Mami D, good morning. Thank you sa paharang. Boss Bell, thank you. Good morning. How are you? Dito ako sa bahay ngayon. Off ko. Galing ako sa kabila. Galing ako sa tindahan. Doon yung dirty kitchen namin. Nagluto ako ng paksiw na isda. May naglako. May naglako ng isda. Assorted na isda. Kaya pinaksiw ko na lang. Sa kabangus. Arlen D, good morning. Ma'am Jen TV Mix. Good morning po. Thank you sa Ma'am Kaina. Boss B, thank you sa pag-play all. I-set ko lang yung laptop ko dito ako mag-play all. 30 minutes kada channel. Nag-iisa ako ngayon. May duty ang husband ko. Kaya magwalwalan muna ako. Jenny Channel, good morning. Miss Jeneline Vlogs, thank you so much. Dito lagi ang pwesto ko sa kitchen. $6 million in the house. Good morning.
Hello, Ma'am Lynn Raquetera. Good morning. Hello, bakla. Thank you, Ma'am Lynn, sa pagtambay. Ma'am Jean, dito ako ngayon sa 16 videos mo. Play all. May harang, Ma'am Jean. Shell. Ma'am Jean, ito, halfway lang. Halfway lang ipakita ko, Ma'am Jean, Wow, si Papa P. Papa P ang endorser, Shell. Ito na. Ang ganda-ganda ni Ma'am Jean. Halfway lang ipakita ko, ha. Ma'am Jean, Ma'am Lynn, Boss B. Halfway lang para hindi makita yung harang. Ito, Ma'am Jean. Ay, bakit? Dali. Ay, ara na. Balik. Na-touch ko ang keyboard. Kain tayo, fish cracker. Nagluto ako sa kabila. Nagluto ako paksiw na isda. Doon sa tindahan namin, nandoon yung dirty kitchen. Diyos ko, tagaktak yung pawis ko. Lumabas yung mga tuksin sa lawas ko. Sa katawan ko. Pangalawang video na Ma'am Jean. Wow! Sana all. Sumba. Mas lalong ma-inlove si boss yan. Mas lalong ma-inlove si Boss B. Huwag na daw kayo magsumba, Ma'am Jean. Sabi ni Ma'am Raquetera. Para sexy. Ako nga kanina. Ano na? Naka-schedule, nagising ko 5 o'clock. Sabi ko, magpa-adlaw-adlaw ako bugtaw. Eh, wala man ako duty. So, 5 o'clock pa lang, nagising na. Nakita ko, off na yung cellphone ko. Nalobat na sa live ni Boss G. So, nag-set up ako, 20-20 left side, right and left. I mean, nag-side, side, ano tawag yun? Sideway, parang 20-20 counts. May harang, Ma'am Jean.
Last kaya to? Anak ni, ni Juday. Ah, hindi. Good Life. Good Life. Good Life. Ito na, ang alimango ni Ma'am Jean. Wow! May halong pagmamahal kasi Ma'am Jean, kaya nasarapan si Boss B ng luto mo. Hala. Lumaki ng lumaki, lumubo na ng lumubo si Boss B. Kung pwede sana Ma'am Lynn, ibigay namin sa iyo yung mga excess baggage namin, yung mga humps namin. Ako ang humps ko noon, nung waistline ko 23. Diyos ko, isa lang yung humps ko. Ang harapan, boobs lang. Ngayon, Diyos ko, 1, 2, 3, 4. 4 ang humps. Bakla, where na you? Dito na mi. Kung pwede lang, Ma'am Lynn, mabawasan kubel-bel ko. Kasi kahit marami tayong trabaho, pero lamon naman ng lamon, wala tsansa. Wala tsansa pumayat, Ma'am Jean. Food is life. Bahala na bukas. Importante ngayon. Dumper Gorong, like Dan 7. Thank you so much. I'm from India, West Bengal, Darjeeling, support back. Okay, I will visit your channel later. Thank you so much. Dumper Gorong. Ano, bolomi? I will give you, banana. Bolomi. Hindi ako nataba ng malaki. Talaga kasing pagluto ako, wala ako gana kumain yan. Hihihi. Oo, talaga Ma'am Jean. Basta luto mo, wala kang ganang kumain. Pero, kung craving mo talaga, parang nakikrave ka ng adobo, dami talaga ng kain. Ako, nakikrave ako ng adobo, magluto ako, dami talaga akong rice pa more. Bakit no? Lahat ng menu ng Pinoy, ang pinaka-paborito ng lahat is adobo. Adobo, ang paborito ko adobo, manok na may baboy, halo. At saka may itlog. Ganyan. Yan ang paborito ko sa lahat na menu. Pangalawa yung chicken curry. Haram ulit, Ma'am Jean. 8 million bro. Bulol. 8 million viewers. Thank you. Wow, sana all, Ma'am Rose. Ako, pag naka-tagilid, parang postin. Straight. Walang humps. Walang bukol-bukol. Ay, kawawa naman si Ma'am Lynn. Bawi ka, Ma'am Lynn, next year, pag uwi mo. Kain ka ng rice 3 times a day. Para magkalaman naman yung katawan mo, mga buto-buto mo.
para may panglaban sa anumang hamon ng buhay. 'Di ba? Ako kahit ano, basta adobo, kahit sitaw, basta adobo, gusto ko niyan. Oh, sarap sitaw. Sa akin naman, Ma'am Jean, nalimit yung pagkain ko ng sitaw kasi mataas yung uric yan. Mataas ako, napakataas yung uric acid ko. Kaya, hands off muna ako sa sitaw. Harang again. Thank you, Mami D, sa paharang. Naku, dami kumakain basta kada kain may ginamos na may kalamansi. Uy, at sili. Sarap yan, Ma'am Lynn. Kaya lang, ang taas ng uric yan. Pampataas ng uric yung ginamos. Ano bang tawag nyo? Ang tawag na ginamos sa amin is shrimp paste. Yung hipon ba na iba binabayo, iba tinatasak-tasak lang. Ngew. Yung sa Leyte, yung ginamos, 'di ba yung fermented na isda? Ganyan sa inyo, no? Ako kapag kumain ako ng sitaw, yon, sumasakit talaga yung mga kalamnan ko. Pataas ng uric. Ito na Ma'am Lynn. Ay, Ma'am, ay! Sorry, nahulog. Ito naman si Ma'am Jean, oh. Ma'am Jean, bagong ligo. Parang ano to, kumakain si Ma'am Jean ng chicken curry. Sorry, Ma'am Jean. Ito ka, oh. Ay, ang ganda, ang sarap. Yung ginamos, bagoong na isda. Sa amin kasi, pag tinawag na ginamos, bagoong, ano yan, shrimp paste, ang tawag sa amin. Masarap ang bagoong na isda sa mga saging talbos ng kamote at nilaga na. Oo, aba! Mapaparice pa more kapag ganyan ang ulam mo. Isuso lang sa saging ba? Saging na bagong, harvest lang. Masarap yan. Nung maliliit pa kami, elementary pa kami, doon kami sa gitna ng palayan ng bahay nila Lula. Yung grandparents ko, nandoon kami nakatira. Yun, lagi aming kinakain every morning, Ma'am Jean. Saging na linaga na may suso sa tinabal. Ang tinabal naman sa amin, yan yung sa inyo na ginamos na salted fish. Fermented fish. Yan ang sa inyo. Iba naman kasi sa Ilonggo, yung ginamos. Shrimp paste yan sa amin. Lagi sinususo lang sa tinabal. Tinabal yung saging na bagong harvest. Sarap! Namimiss ko. Kasi noon nang mahirap yung yung family nanday tatay. Ay, ganun din sa kabila, both sides sa kananay. Kaya hindi kami makareklamo. Kung ano lang naihain sa lamesa, yun na, pagsaluhan na namin. So noon, na-experience din namin na gabi, wala kaming bigas. 1980s yun, Ma'am Jean. Wala kaming bigas, wala kaming ulam. Maraming kangkong doon sa Niyugan. May doon. Ay, Ma'am Jean, may harang. Maraming kangkong doon sa parang sapa lang. Kumukuha ako, Ma'am Jean. At saka nilagyan ko lang ng sabaw, betsen, asin na maliit lang. At saka kamatis. Yun lang kain namin sa gabi.
Kawawa kami. Pero wala kaming reklamo. Hindi namin naaway yung lola namin, yung tatay namin. Kasi 3 years old pa lang ako, napatay na si nanay. 8 months pa lang yung kapatid ko. So wala kaming reklamo kung ano lang ang nandyan. Yan lang. Nabuhay rin kami kahit na ganyan lang. Sabi ko halfway to whole way. Kabuo ang video. Malalaki kasi yung harang yung revenue natin kapag 30 minutes yung play all. Kahit sentimos lang. At least pumapasok, mayroong pumapasok. Wow! Haba ng harang, Ma'am Jean. Ay, sino to? Parang Pure Foods yata to. Ha? Ma'am Jean, ha? 15 minutes and 34 seconds. Ala, oy! Grabe ka naman, Ma'am Jean. Sana all. Ma'am Jean, oh, tingnan mo, oh. Oo, tingnan mo, oh. Diba? 15 minutes and 20 seconds na. Kay Ninong Ray. Hala, oy, Ma'am Jean. Hala, Ma'am Jean, gabi ka, ha? Sana all, papasok din yan si Ninong Ray sa akin. Oh, tingnan mo, oh. 14 minutes and 49 seconds left. Diba? Ang laki. Oh, haba ng harang, boss. So, ibig sabihin, mas mahaba pa yung harang kesa sa mga videos na ipi-play all ko, Ma'am Jean. Ninong Ray, punta ka mamaya sa akin. Sponsored by Ninong Ray, www.lazada.com.ph/purefoods. Wow, ang laki. Still cooking si Ninong Ray para sa'yo, Ma'am Jean. May dollar ako niyan, Ma'am Rose. Yes, meron kang dollar. Mayroon pa nga niyan, Ma'am Rose, 90 plus 90 minutes. Grabe ka, Ma'am Jean, ha? Ilan na ba yung dollar mo ngayon? Ang laki-laki na, Ma'am Jean. Saya-saya. Ang saya-saya natin, no? Ay,
Diyos ko, parang iyak ako kahapon nung nalaman ko na na 4K na si Boss B ba? At last nakuha natin yung 4K, ilang weeks lang, 2 weeks yata. 2 weeks no, Ma'am Jean, no? Boss B, no? At saka, before tayo mag-separate way, 1 month and 15 days yata. Ilan ba yung mo, Boss B? Yung what's hours mo? 'Di ba? Maliit pa, no? 1.7 yata. Ilan na, Boss B, no? As I can remember, 1.7. So, we made it! Congratulations sa ating lahat, sa ating apat. At sa ating ever supportive na nasaan na ba yun si Sir Tam? Sir Tams! 15 days lang, Ma'am Rose, nakuha ng 1K. Wow! Ganyan talaga. Pag may teamwork. Diba? Nakuha natin yung goal natin. Iba kasi yung sistema sa kabila. Hindi kasi araw-araw. Advantage talaga kapag araw-araw ka magla-live. Advantage talaga, Ma'am Jean. At saka araw-araw, mayroong pumapasok na revenue. So, mag-focus na tayo ngayon sa revenue. So, 30 minutes playing or more than. Accepted. Lahat tayo dito pantay. Ang pagtingin, walang lamangan. Sasahod ang isa, sasahod ng lahat. O, di ba? Sir Tams, where you na? Salamat sa ever supportive natin na fan. Sir Tams, no other than Sir Tams. Yeah. Priority nila yung na-monetize na kasi gusto nila buwan-buwan mayroong pumapasok na sahod. So, ang atin lang naman kasi, enjoy. Enjoy lang natin yung YT. At saka syempre, sino namang hindi gusto na mayroong sahod, extra income, di ba? So, ang pagtutulungan kasi, hindi lang na yung isa ang gusto lang tumataas. Ganyan, siya lang lagi ang nasa taas. Dapat, yung nasa ilalim, dapat i-push din pataas. Para everybody happy. Yeah, pantay-pantay lahat. Yes, walang leader tayo, walang leader. Lahat pinag-usapan, lahat agree sa pinag-usapan. Hindi na ikaw lang lagi pinapansin, ikaw lang lagi pinapakinggan. Yung kailangan na kukuha ka din ng mga ideas ng mga ka-member mo, ng mga kagrupo mo, kung gusto ba nila o hindi. Ako naman kasi, kapag ayaw ng isa, hindi ko yan i-implement. Kapag gusto ng lahat, yan. Implementation na talaga. Plans, implementations, action na agad. Pag duda pang isa, huwag na muna i-implement. Pakinggan mo, kapag leader ka, pakinggan mo yung mga hinaing ng mga ka-member mo. Huwag lagi ikaw lang pakinggan. Mayroon kang favoritism. No. Makukuha ang isang bagay, makukuha yung isang goal, yung isang objective kapag agree ang lahat. So ito na nangyari. Nakuha na natin yung goal natin. So, next level.
Next level, mga ka-team. Di ba, Ma'am Jean? So, ngayon, pasensya na muna ha. Baka bukas, may laman na. May laman na yung si G. Ngayon, wala pa, Ma'am Jean. Pero ano ko yan? Nasa isip ko na yan na kapag mayroon na, hindi ako set aside sa ganyan. Syempre, magpadala din ako, no? Nagpalipad din ako, no? Hindi Dapat give and take dito. Pero kung wala talaga, sorry lang, okay lang yun. 'Di ba sabi ko wala namang pressure, Anay. Walang pressure dito. Pero kung may extra, pwede rin i-share. Pero kung wala, okay lang yan. Diba? Okay lang yan. Hala, Diyos ko, Ma'am Jean, ang haba-haba. 6 minutes and 19 seconds left. Diba, Ma'am Jean? Sana all! Ninong Ray! Mamaya, pasok ka din. Pasok ka din sa aking channel. Kaya po, Ma'am Rose, meron lang po pang wala. Okay lang din, basta magkakaisa. Yes! Magkakaisa. Okay po. Diyan ako, Ma'am Jean. Diba? In just 15 days, nakuha agad yung 1K ni Boss P. Uy, ano yun? Uy, bakit? Ano yan? Parang may alaga ako dito na hindi ko makikita Tika muna ha. Dali check ko Wala naman. Ito pa, Ma'am Jean. 4 minutes and 17 seconds left. Love ka yata ni Whitey, ni Lulo. Bakit kagabi? Nagbawi siya kagabi. Nagbawi siya, Ma'am Jean. Bakit kagabi sa akin? Ilang palit ko ng mumu, wala. At saka kay Boss G. Kay Boss G. Tapos kanina kay Boss B. Ay nako. Namimili lang yata. Bumabawi na naman. Every other day. Every other day. Baka bukas wala na naman harang. Ay nako, Lolo. Kasi ang sabi ni Lolo, kapag ibigay ko lahat sa iyo, paano na lang ako? Wala na ako natira. Paano naman ako magka-income sa inyo? Kaya pinipili niya lang yung bigyan niya ng harang. Nako, Lolo. Sabi ni Sir Tams, ipupusil niya. Pero hindi naman mamatay-matay kasi powered by electric.
Robot. Oh, mayayaman na yan. Mayayaman na yan si Lolo. Nang dahil sa atin. Ilang YouTubers, ilang vloggers in the universe, in the world, in the universe. Tapos ang bigay niya sinintimos lang. Ang sa kanya, millions. Ay, sige ma'am. Sige ma'am Jean. Meron pa 2 minutes. 2 minutes pa ma'am Jean, si Ninong Ray para sa'yo. Sana sa akin din. Sana sa akin din. Ninong Ray. OA ko OA ko ngayon Hindi, joke lang. Saya-saya lang natin dito. Walang pikunan. Bawal pikon dito. You're welcome, Ma'am Jean. Hala, naubos ko na ang fish cracker. Ano na lang, 6 seconds, Ma'am Jean. Grabe ka, Ma'am Jean. Sana all. Oh, ito pa, may harang pa, 2 minutes and 50 seconds. Pangalawang harang. Ano to, parang youtube.com watch. Parang, sino yung ang artista? Indian. Napansin ko kapag mga Indian na harang, matataas. Haba ng minutes. Sana all na lang, boss. Sana all. Pasok ka din sa amin. Ninong Ray. Kung kailan maganda usapan, saka nalabas ang diwata dito, Ma'am Rose. Ha? Diwata? Hindi ko magets, Ma'am Lynn. Yung diwata, yung mapuputi, yung chinita. Sige, ipapasukin mo.
Hala, ang puti-puti talaga ng ano mo, ng amoy mo, Ma'am Jean. Ma'am Lynn. Naubos mo na lang, Ma'am Rose, di ka pa nag-alok. Hindi kanina ba, nag-ano ako, nasabi ako sa inyo, nakain tayo ng fish cracker, naubos ko na Meron pang isa. Ano lang to, pang snacks, kasi kumain ako kanina ng, dalawang araw ko nang kumain ng rice. Kahapon, binigyan ako sa office na may neighbor kami doon. Binigyan ako ng paksiw na salmonite. Naubos ko yung paksiw na salmonite. After 30 minutes, binigyan niya ako ulit ng laswa. So, nag-ano na lang ako. Ano ko na lang. Kinain ko lang kahit walang rice. So ngayon kanina kumain ako. Before ako maghanap ng ulam ko ngayong lunch. Kumain ako ng rice with tuyo. Yung parang tamban tuloy yon tawag. Ang taba-taba. Pinirito ko. Yun. Rice pa more na naman ako. Sabihin mo, pumasok ka na muna doon sa kaharian mo, diwata. Huwag ka nang lalabas. Mag-ano ka na lang ng ng anong tawag doon? Parang whistle ba na gusto niya nang kumain. Ang kalag wala napadadalan, Ma'am Rose, kasama dito. Palakad-lakad. Kalag. Puti na puti, wala na dugo, kaya kalag. Ito meron pa ito share ko muna sa inyo. Fish cracker. 3 pack itong binili ko nung isang araw. Yung isang pack kinain na ni Happy. Wala. One nga kay wala magaling gigamit gid mayo. Ano? Wala magaling electric pan kay tugnaw. Ako ya nang mataas man kay nagamit ko rice cooker. Kaya ano pag ititaas kay iyaw over malang nagamit. Nataas gid man ang sikos mo. Pagpat na na sila yung subong niya. Kaya ba dito siya Arbeni? Teka mo sa pamatsak mo. Hindi ka rin sa gatong buka. Tingala kung gaya sa mubra nila yung mga reading mo. Tingala ako basta nasiko. Hali-hali. Hali-hali. Live ko Hindi ko mamurada. Lugawan mo ito kay na di ang mga tinaisda mo ito ko din butang ko sama na nakapasa ko na Try ko lang kung nila ang pag-ulok ko bayad gas hindi ako nagsusuka, Ma'am Jean.
Ay, Boss B. Ay, grabe ang harang ni Ma'am Jean hanggang ngayon. Ma'am Jean, GCash, sponsored by GCash. Nako, ang laki-laki ng bill ko, binigay ni Sister Reds. Nako. Tingnan nyo. Buong araw wala kami dito. Gabi lang gamit namin ng kuryente. Tapos naka number 1 lang thermostat ng ref namin. Pero tingnan nyo, ang aking bill. Oh. 1154.78. Ewan ko. Tumaas naman si yung electric cooperative namin dito sa Negros. Oh, Ma'am Jean, wala pa. Hindi pa tapos. May 3 minutes and 2 seconds pa, oh. Yan. Grabe ka, Ma'am Jean, ha? Bumawi agad si Lolo. Kagabi, kahit na ilang palit ako ng 3 mumo ko, wala talaga. So ngayon, bumawi na naman uli. Baka bukas wala na naman ito, Ma'am Jean. Ay, nako, Lolo. Hindi ako nasasaw-saw, Boss B, sa suka. Pero kung chicharon, pwede. Pero kung fish cracker, wala. Kaya grabe si GCash, ha. Halfway lang, Ma'am Jean. Ito lang, oh. Tapos kung mag-play mamaya, tapos kung mag-play sa inyo, kung may time pa, kakanta ako. Pag mayroon pang time, priority muna ang play all. Babawi ako ngayon kasi sa office, hindi ako makawalwal doon. Heart of Love! Good morning! Haba ng good morning. Late ka, Heart of Love. Sir Tams. Pinahanta ikaw subong. Pinahanta ikaw. Ano ba yung anong punishment natin kay Sir Tams? Comment down below. Ma'am Jean, Boss B, Ma'am Lynn, anong punishment natin kay Sir Tams? Comment down below. Gabi ka, Ma'am Jean, dito pa, oh. GCash pa rin. Nagkaon abi ko, Ma'am Rose, kay naglakat ko hospital, 1 p.m. Okay. Ay, mapakuha, gali ka dugo. May follow-up check-up ka, Sir Tams, no? Sige, go. Anong nabulol-bulol na ako, Sir Tams, ako fish cracker. Ano yun? Parang may kumakagat sa ko. Parang mayroong kumakagat sa parlins ng bubong. Nako friendship wag kang ganyan. Budots daw. Budots. Ay, nako, hindi ako naka-StreamYard ngayon, Sir Tams. Hindi ka makaakyat.
Bukas na lang, mag-StreamYard ako, magbudots ka. Mag-practice ka na isubong. Oh, may kasama ako dito, Ma'am Jean. Hindi ko makikita. Parang ina-attempt ka na, kagatin yung parlins, yung bubong. Pwede, hindi yan maano yan. Hindi niya madutlan kumbaga sa Ilonggo. Kay tig-aman. Oo, mabait yan. Hinayaan ko lang. Pero, nano ka ba? Para sa Ilonggo nakibot ba? Hello, friendship! Huwag kang magingay. Naririnig ka dito. Practice ka muna, Sir Tom, sa budots. Bukas mo na isalida, iratsada. Bukas ka na magratsada, Sir Tams. Akyat ka bukas. Asa? Hindi ko makita. Hindi ko man makita ang imong ratsada. Buwas lang, showdown. Bukas. 10:30 to 1:30. Alam nyo guys, before ako mag-YT, ang parang hindi ako kumikibo ba? Hindi ako maingay. Pero nung na-monetize na ako doon, ako na ingay, palabiro. Pero napansin nyo noon, di ba? Hindi ako nagbibiro. Hindi ako lagi sumasabay sa inyo. So ngayon, ito na si Lutong Ilongga. Ma'am Jean! Oh, meron na naman harang. Sponsored by Ching Chong Ching Chong Chang Ching. Hindi ko alam to. Hindi ako marunong mag-Korean. Annyeonghaseyo! Ganyan lang. Oo, nahihiya ako talaga kasi una-una, language barrier ba? Nahihiya kasi ako, hindi ako marunong magtagalog. Hindi ako marunong magtagalog, Ma'am Jean. So, pasensyahan nyo na kung ang mga wordings ko na Tagalog hindi talaga perfect ba? Hindi perfect. Hindi perfect. Kaya wala tayong nasa mundong ito walang perfect. Nobody's perfect. So, accept the fact na wala tayong perfect dito. Hindi tayo perfect. Puro lambing. Oh, Ilongga, da sa Ilongga na yan maluming, yun na yan magambal, ya. San ga init na ulo mo, namuyayaw ko bla, lambing yapon. No, Sir Tams, no? Lambing gihapon. Yan ga init ulo mo, lampos ka na. Ang gabi ang usap ko sang fish cracker. Dugay-dugay maubos ko na ni. Ikaduwa na ni nga pak. Balan mo, dapat, kung nagawalwal ikaw, matupad kay gidya pagkaon, kay ginagutom ka man. Alam, Ma'am Jean, wala pa natapos ang haram. Sponsored by Annyeonghaseyo.
Hindi naman matigas, Ma'am Jean, ah. Tama-tama lang. Kasi kami mga Ilonggo tawag sa amin, yung mga tao dito sa... Yung Negros kasi, dalawa, naka-divide into two, Oriental at saka Occidental. So, dito kami na belong sa Occidental. So, nakaintindi man ako sang Bisaya nga panghambal. Kag naintindihan ko ang mga hambal sa mga waray noon, kay sang una sa store pa ako nagtrabaho, may ara kami mga upod nga mga waray. Hambal nila mga waray daw maisog. Dili man. Maghambal lang, very strong ba. Oh, ito na naman, Ma'am Jean. May harang na naman. Smart Communication. Sponsored by Smart Communication. Ay, grabe ka, Ma'am Jean, ah. Ilang ano ko pa lang to, ilang channel ko, ilang videos pa lang to, 6 pa lang videos, pero mas mahaba pa yung harang kesa sa mga play ko na videos, Ma'am Jean. O ito, 6 out of 16. Grabe ka, Ma'am Jean, ah. O ito na, ano ko na, ika 6. Ika 6. Nagluluto ka ng, tawag sa amin dito, Ma'am Jean, yung saging na piniprito at saka may flour, kumbo. Kumbo tawag. Sir Tams, di ba? Kumbo din sa inyo. Wow, ang haba. Walang katapusan na harang. Oo, grabe, Busby. Grabe si Ma'am Jean. Mahal talaga siya ni Lolo. Pero kagabi iwan. Nako. Wala talaga, kahit na magpalit-palit ako ng mumu. O, kumbo man na siya tawag sa sa Ilonggo. Maruya sa Tagalog. Sa waray, pinahapot. Pinahapot. Tapos ginasuso pa ni Ma'am Jean sa sugar. Amon may pa, maruya. Okay, maruya. Part balik naman ako hospital mamaya. Daming nurse doon, pakilala kita. Wag na, Sir Tams. Wag na. Natapos na yung struggle ni Ma'am Jean. So wag na, please lang. Tahimik na sila. Huwag mo nang guluhin. Huwag mo nang guluhin ang buhay ng dalawa, Sir Tam. Stop. Stop na. Hindi, baka mag-level up yon. Pakilala, tapos baka magka-level up. Magka-level up, wag na. Wag na. Naka-tart na eh. Naka-tart na. Wag mo nang Wag mo nang guluhin. Mag-peace be with you ka kay Ma'am Jean. Sir Tams. It's a joke. Sige, damihan nyo lang, Sir Tams. Sir Tams, baka pag dating ng araw, magkita-kita tayo, nandoon ka pa lang sa nandoon ka pa lang sa pintuan, labas ka na agad. Kasi ang itsura ni Ma'am Jean, di na ma-drawing. Magpinokyo na siya.
Haba na ng ilong, papunta sa ano, pintuan. Bawal seryoso, Ma'am Rose. Oh, dito sa YT kasi, wag na magseryoso kasi kami yung nature ng trabaho namin, seryoso. So, nag-change image na ako. Nag-change image na ako, Sir Tams. Kasi dito sa YT pa walang hiya dito eh. Walang hiyaan dito eh. Katuwaan lang, Ma'am Rose. It's a joke. Oo nga, katuwaan lang. Gabi ang energy ng fish cracker sa akin ngayon. Walwal ako ng walwal. Ang pagkatapos ko ng live, gutom ako. Kain na naman ako rice with paksiw na isda. Nandoon naiwan yung paksiw doon sa sa kusina, sa dirty kitchen, sa tindahan. Mainit pa kasi hindi ko pa nakuha. Masarap kasi yung magluto sa uling o di kaya sa kahoy. Kesa dito sa sa gas. Hindi masarap. Boss B. Ito pa, Boss B, oh. Kuha ako ng tubig. Baka mabulunan ako. Uy, bakit? Ito na naman, Ma'am Gino. Ito na naman si Ann Cortez. Sponsored by Red Ribbon. Tapos, ito naman si Enervon. Ay, grabe. Mga ano ba? Mga legit na mga harang binigay ni Lolo. Wow, ginataan na paksiw. Ginataan. Isda na ginataan. Yung paksiw muna at saka nilagyan ng gata. Ng malalaking isda, Boss B. Giprito muna. Gipaksiw muna, giprito at saka nilagyan ng gata at saka maraming sili. Sarap yun. Tilapia. Sarap yan. Sarap yan. At saka may aswete. Lagyan mo ng butchoy. Butchoy or pechay. Sarap. At saka maraming sili. Sarap-sarap. Marami akong dyan. Mapapaparice pa more ako niyan. Oo, manghang, masarap. Aalisan na ako mamaya after ng live ko papuntang kabilang bayan
Kaya lang din natamad ako, bukas na lang. May bibilan ako na doon sa pit office. Pit office, pero ang mga binibenta doon, mga gamit ba ng ano, ng dog. Kasi wala nang sabon si Tokyo. Bibili ako ng sabon niya. Ma'am Jean, dito na ako sa 7 Vedue. Yung dito sa nagta-travel ka. Binigay yata ito ni ano, ni friend natin sa kabila. Yung dito ka sa, nang dito sa Coastal Road, shortcut. Ano na ako, Ma'am Jean, magka 8 videos na ako, Ma'am Jean. Si ano naman i-play ko, si Boss B. You're welcome, Ma'am Jean. Tama na. Sakit na pa nga ako kakaon. Karon naman.
Ma'am Jean, harang uli. Sponsored by Grab Official. Yan ako magkaong fish cracker kasi sa gitna akong panga. Day! Paon mo? Humingi ng 280 pesos yung pamangkin ko pambayad daw sa t-shirt para sa intramural. Sabi niya kunin niya ng mamaya. Hi, Happy Bunch Vlog! Thank you for coming! Ma'am Jean! Nandyan pa rin si Harang. Grab Official. Hi! Happy Bunch Vlog! Thank you! Thank you so much! Ma'am Jean, harang uli. Sponsored by LG Watchtower. Grabe mga legit yung mga ano mo, Ma'am Jean. Malalaking company yung mga sponsors mo. Happy Bunch Vlog! Thank you. I-play kita mamaya. Ha? Wala na to, dugay na to, tiga na to. Walang katapusan na harang, Ma'am Jean, talaga. Ikawalo na. Last na to, Ma'am Jean, ha. Tapos si Boss B naman. Next, si Ma'am Rakitera at saka si Boss G. Kuha mo na, Day. Parang naman may mumunta ko. Sige. Hindi tumama to. Ay, ambot. Kung natawalan na biyo sa kabinet, kung pwede, pa nakatigaan na mo. Ang iya ba lang, ano ganyan na panawag? Naara. Painita lang. Last na to, Ma'am Chin. Ika-8 na ito, Ma'am Chin, ika-8 na video. You're welcome. Nasa Coastal Road pa rin, Ma'am Jean. Hi! Hi, Happy Bunch Vlog. Thank you so much. Pakita ko lang yung itsura ng pamangkin ko. Maganda. Ito si Angel. Say hello to my friends. She is 16 years old. And she's in junior high. Day, no? Hindi, senior high. Ay, senior high na pala. Magka-college na next year. Pera na naman to. Pera na naman ang niya. Ay, nako, ang logo. Makikita ang logo. Sabi ni Ma'am Jean, hello, ganda naman. Oo, maganda talaga. Ito si, Angel. Si Angel Ann. Cute ng ilong at matangkad na bata. Oo.
Mana sa tatay. Carbon copy ng tatay. Bicolano yung tatay. Taga, ano dahil? Camarines Sur. Kamarinis. Oh, taga Camarines. Si ano niya, si kuya ya, si kuya niya, matangkad din. Dalawa lang silang magkakapatid. Ito yung mga pamangkin ko na Yan, stick glue. Bligya. stiklo. Ambot ang tapila. Kapag humingi ito, tabing, hingi ako pang bayad ng ano, t-shirt para sa intramural. Ang tita, hindi makatanggi, bigay agad kahit na yan lang pera. Di bali na walang pera, maibigay lang yung gusto. Kung ko ang kay Manimo. Mm-mm. Yabi Bunch! Thank you so much. Sandali ha. Ano ko lang. Hanapin ko yung channel mo, ma'am. Yabi Bunch. Main channel mo ito, ma'am. Ay, ito na oh. Yabi Bunch. Ito oh. Ito, ma'am oh. Yan. Yabi Bunch. Dito ako sa video mo, ma'am. Ay, non-stop TikTok budots. 271 views. Ano lang, bago lang. 2 hours ago lang. Ito ah. I-play ko ha, tapos mag-likes and magbigay ako ng ano, banana. Wow! May ano harang agad, Ma'am Yabi Bunch. May harang. Sponsored by Food Panda. At saka Smarter. Wow. Okay. Saan ka ba ngayon? Saan ka ba ngayon, boss? Saan ka ba ngayon, boss, sa Yabi Bunch? Ito, oh. Cherry Rabi! Good morning! Sa Manila lang. Okay. 1 hour and 8 minutes. Negros Occidental po ang probensya. Proud Ilonggo. Hala! Taga diri ka? Sa din ka sa Negros, Yabi Bunch? Ilonggong tunay ako. Ma'am Jean. Harang. Sponsored by Shell. Ito oh. Wow, grabe si Ma'am Jean. Ang daming harang. Ma'am Jean, tapusin ko lang yung harang mo, Ma'am Jean, at saka mag-go na din ako kay Boss B. Then next si Ma'am Raketera at saka si Boss G. Kahit na mag-end ako sa live, still playing pa rin sa inyo, ha? Negros Occidental, Yabi Bunch, taga diin ikaw. Taga din ikaw sa Negros. Ano ka nga banwa? Ano banwa nimo?
Wow, Ma'am Gina, may harang naman oh, presto. Oh, grabe ka Ma'am Gina. Ma'am Jean, ikat kita Ma'am Gina. Dito na ako sa ano, ika-9 na with you Ma'am Jean. Dito na ako kay Boss Bell. Bell. Daming harang talaga Ma'am Jean. Sana all. Dito naman ako kay Boss Bell. Excited ako sa mga harang ni Boss Bell. Yeah, Yabi Bunch! Yuhu! Taga-diin ka. Diin ka sa Negros. Ano imo banwa? Ay, tika. Enter. Wala ko na enter. Ala, init akong laptop ba? Still playing Yabi Bunch. Yuho, asa ka na? Dali lang. Iano ka na Ibutakan ko ang electric fan ng ako na laptop kay init-init. Dali. Hi, I'm Crass. Cherry red. Ay, hindi na ako makaano. Oo, umiyak na naman yung alaga ng kapitbahay ko. Gutom na. Bell TV Mix.
Wow, Mami D, thank you sa paharang. Nag-set pa ako para kay Boss B. Play all 106 videos. Boss B, dagdagan mo naman yung ano mo, yung long video mo, Boss B. 9 videos pa rin para mahaba yung play all. Boss. Ay, ala, bakit walang harang, Boss B? Excited pa naman ako. Boss, oh, walang harang, boss. Naset mo na ba ito, Ma'am Jean? Naset mo na ba ito, Ma'am Jean? Yung 9 videos ni Boss B. Walang harang. Oo. Dagdagan mo, boss. Maraming long videos. Kasi nandoon sa long videos yung mga harang, hindi siya short. Mayroon din sa short, pero parang lang, ilan-ilan lang. Naset na daw po, sabi ni Jen. Bakit walang harang? Baka sa dulo. O, ito po wala o. Excited pa naman ako. Ay, nandun na, boss. Mayroon, boss. Sa dulo. Sponsored by Nova. Jack and Gel. Jack and Gel to. Nova Amazing. Isa lang? Ang damot naman ni Lolo. Isang isang harang lang sa isang video, boss. Dali maghugas muna ako ng plato.
Wow! Ika-apat na ika-apat na video. May harang boss. Harang ulit boss B. Wow! Dami ng harang si boss. Parang haba-haba na naman to. Oh, 2 minutes and 31 seconds.
haba ng harang. Ah, sponsored by ano to? Johnson Pumps. Honey Bunch. Tambay lang. Honey Bunch. Tingin ka sa Negros. Ay, okay, may trabaho pa si Yani Bunch. Yani Bunch, magtambay ka naman sa ibang channel namin, mga kasamahan ko, sa mga upod ko. 7 to 10, ang sa akon 7, ay 10:30 to 1:30, 2 to 4, si Raquetera Angeloy, si Ma'am Jean, 5, 6, 7, 8. 5 to 9. 5 to 8. At saka si Boss G, 9 to hanggang umaga. Boss G, dito ako na sa 5 na video mo. Boss! Dagdagan mo ha. Dagdagan mo long vids mo ha. Para ano ba, nang maka ano ba, 30 minutes yung play. Ay, okay, kumakain pala sila. Thank you so much. Boss Bunch, Ma'am Lynn, Sir Tams, oo. May bago tayo, si Yani Bunch Vlog. Ano siya, tambay siya kasi nasa work pa siya. Si Boss Yani Bunch. Oh, may ano, harang boss. Harang. Sponsored by PPN News. Pipero, reporter. From, ano tong Pipero, parang Italian yata to. Pipero. Parang sa Brazil ba? Parang ganyan. O, tapos, mayroon naman dito mga girls. Mga girls naman from Korea. Thank you, Ma'am Jean. Ako mamaya, after ng ano, ng live, kakain ako. Paksiw na isda. Assorted fish. 100 pesos isang, ay half kilo. Half kilo lang binili ko. At saka bumili na din ng bangus. Half kilo din. Wow! Haba ng harang, Boss B. Grabe. Grabe na to, boss. Araw-araw ka nang mayroong harang. Sir Tams, kaon ka na? Panyaga ka na? Wow, haba ng harang. Pipero reporter. Dito na ako, Boss B, sa ika-anim na video.
7 million views. Thank you so much. Thank you sa pagtampay. Nakaidlip ko, Ma'am Rose. Nag-ilis na ko kay 1 p.m. Si Doc. Okay. Halong. Halong, Sir Tams. Ang bawal is bawal, Sir Tams, ha? Bawal is bawal. Huwag pasaway. Huwag pasaway, Sir Tams. Huwag na mag-RH. Sayang ang gamot na iniinom. Kung pasaway lang man. Ano na? Lobat na isang phone. Wow! Congrats! Nagkaon sa karne, wala na sakit mo dyan. Subot sa lingon, may alibyo. May alibyo ang mga bulong nga ginresita mo. Ang ginresita nito. Gani, hindi ka mapasaway. Kung anong hambal sa doktor, sunda. Kay para na sa imo kaayuhan. Okay? Sundin mo si nanay. Mother knows best. Boss B, mayroon na naman harang. TV, lahat ng TCL brand. Oo, bawal na ang alak. Ay, grabe. Grabe sponsored by TCL. O, ito naman, meron na naman, MWell PH. Boss B. Ay, ang saya-saya. Ang daming harang. Dito na ako boss sa 7 with you. Si Quest. Pasalubong center. Out na ko, Ma'am Rose, Jane part. Bye-bye muna. Okay, bye-bye. Bye-bye, Sir Tam sa halong.
linis ng Pasalubong Center, Boss B. Harang na naman, boss. Sponsored by Gleco PH. Ikawalong video na to, boss. Unboxing ng pasalubong.
na to. Last na video na to ni Boss B. Next, si Ma'am Lynn. Si Ma'am Rakiterang Bisdak. You're welcome, Boss B. Last na to, Boss B, Wala pang harang. Baka sa dulo. Pero ang dami mo na, Ang dami mo ng harang, Boss B, Dagdagan mo na lang yung long videos mo. Dito kasi sa long videos yung maraming harang. Sa short, lang. Short din yung harang. Limited lang. Limited lang ang harang sa short. So, mabuti na dito. Tapos na, boss. Dito naman ako kay Ma'am Lynn. Time check to 12:39 in the afternoon. Ay, tika, sandali. Ay, iba na pala. Iba na pala to, boss. Wala na harang. Kay Ma'am Lynn naman ako. Rakitera. Rakiterang Bisdak. Dito ako, Ma'am Lynn, sa 77 videos. Welcome to my world. 1, 2, 3, 4, 5, 3, 4, 5. At your service. Ay, bakit walang harang? Walang harang ang kay Ma'am Lynn, baka sa dulo. Halfway na din ako. Baka mayroon harang at ma-CPR. Abilidad yung asawa ni Ma'am Lynn, no? Marunong siya maghanap ng tubig sa gilid ng bundok. Kafamuray TV. Good afternoon. Ay, Kapa-Farmer pala. Sorry. Ka-Farmer Sir Ray TV. Ang dami mong videos, ang dami mong views sa Sir Ka-Farmer. Salamat.
Ka-farmer, ano bang bago ngayon sa'yo? Anong bago mo pedis ngayon? Sandali ha. Kunin ko muna yung isa ko kung naka-play kasi yung isa ko sa sa kasamahan ko. Ka-farmer, kakauwi lang na dahil galing sakahan. Ay wow. Dali tingnan ko ha. Ano bang bago mo ngayon? Maganda talaga content mo, Sir Ray. Ka-farmer. Maraming views. Ma'am Lynn, harang. Okay. Dito ako sa video mo. Sir Ray. May harang. Farmer Ray TV is live. Ay, okay. Maghanap ako Sir Ray ng mo Flex ko lang dito ang ginagawang pag-alaga namin. Dito dito ako Sir Ray. Ano tong tinatanim mo? Okay lang yun. Ang importante, hindi ka magugutom. Marangal kaya ang trabaho ng mga farmer. Kung hindi sa inyo wala kaming makakain sa hapagkainan. Di bali na may putik, may laman ng tiyan. Di ba? Never mind. Tatapusin ko to. 4 minutes lang naman to. Sino ba to? Anak mo? Ka-farmer? You're welcome. Ka-farmer, baka may time ka ha. Everyday po, yung live ko is 10:30 to 1:30 in the afternoon. Oo, marangalang trabaho ng farmer. O, tingnan mo, marami kang marami kang gulay. Siguro sa inyo to, no? Kayo ang nagmamay-ari nito, no? Ma'am Lynn, may harang po. Malawak yung yung veggie farm nyo Ito ang maganda. Kasi everyday nag-harvest kayo at araw-araw mayroong pumapasok na pera. Ito ang gusto ko pag mag-retire ako. Ito ang gusto ko. Bibili ako ng lupa at taniman ng mga gulay. Kasi ang gulay, hindi lang araw-araw may pera ka. Exercise din sa katawan kasi lagi-lagi kang
nilabas muna yung mga toxin sa katawan kasi hindi natin maiiwasan. Mayroon tayong mga kinakain na ah, ano ba, ng nasa mga canned foods na mayroon ng mga parang nakaano na, nakakan na, may mga chemical content na. Oo, pero kung nandito ka sa farm, fresh lagi ang kinakain mo. Gulay, maganda na sa katawan, pampahaba ng buhay, at saka lagi-lagi maganda yung katawan mo kasi nagpapawis ka eh. Lahat ng mga toxin sa katawan natin, ni-release natin. Ito ang gusto ko. At saka maganda ito kasi lumalabas yung mga pawis mo. Ano, hindi ka, parang hindi tumataas yung sugar mo pa. Inilabas mo. Maganda ng ano mo. Maganda ang anak mo, Sir Ray. Ka-farmer. Oh, siguro mas ano kayo dyan sa tubig. Bastante yung tubig doon. Saan ba kayo sa Leyte? Ay, ito na. Tapos na. Dali mag-ano ko ha. Magtamsak ako ha. Ito na sir, oh, ka-farmer. Dandikit na po. Maganda rin yan, ma'am idol. Fresh kasi mga gulay kapag may tanim po tayo gulay na harvest. Oh, maganda talaga yan. Maganda talaga ang investment yan. Yung negosyo yan na sir, ka-farmer. Maganda. Araw-araw may pera sa gulay yan. Oh, ito oh, nag-harvest kayo ng talong. Paborito ko tong talong. Ah, Cebu. Asa sa Cebu, sir? Daming talong oh. Dito, yung bili namin 1 kilo, 50 pesos. Siguro kung wholesale yung ano nyo dyan, yung binta, malaki-laki siguro, no? You're welcome ka-farmer. Kita mo kayo sa live ni Ma'am Malu. Oo, ano kita na, di kita nakita kagabi, di ba? Nadikitan kita kagabi sa isang phone ko, Ilotong Ilongga. Ito pang backup lang to. Hala, ang ganda ng talong. Ang ganda ng quality ng talong. First harvest nyo to. First harvest siguro, no? Hala, ang dami na nag-angkat ng ano mo, no? Ng mga talong, oh.
Kay Mama Marisa, di ba kay Mama Marisa vlog kagabi? Natikitan na kita sa isang phone ko. Yung, kay Mama Lu pala, sorry. Kay Mama Lu pala. Kagabi kay Mama Marisa vlog, hindi ka nakapunta kagabi, no? Kagabi ba yon? Ang ganda ng talong, dami. Pera na yan. Ang paborito ko talaga yung talong kasi kahit nasa paksiw, lagay mo. Kanina, bumili ako ng half kilo na isda. Yung assorted, nilagyan ko ng 2 pirasong talong. Kagabi, nag-steam ako ng talong at binalatan ko. Nilagyan ko lang ng suka, sibuyas, konting asin at soy sauce. Oo, kagabi, 'di ba? Teka. Hindi ako naka may harang, skin white, farmer. Hindi ako naka tamsak sa sa video mo. Ito nga pala ang harvest natin, 980 hills na tanim na talong. May harang. Hindi ko na ipakita, Sir Farmer, kasi baka maka-CPR. Standby lang ako ha, kakain lang ako tanghalian. Okay. Sige po. Thank you po. Thank you so much. Yung live ko po, scheduled 10:30 to 1:30 in the afternoon. Every day. Except Sunday. Monday to Saturday lang ako. Kasi nag-off din kami. Kasi, bigyan natin ng time si Jesus. Hala, nandito pa rin ako sa harang mo, ka-farmer. Ma'am Lynn, nandito ako sa live sa channel mo. Mayroong harang, sponsored by Mentos. You're welcome, ka-farmer. Nadjakita na kita. If may time ka po, 10:30 to 1:30, Monday to Saturday po. Dito naman ako sa next mo na video, yung 3 minutes and 27 seconds. Update lang tayo sa ginagawa at planong gagawin natin. Dito naman ako ito you're welcome, ka-farmer. Dito ano pa rin to? Talong. Ang lawak ng taniman ng talong. Naku, araw-araw ka may pera nito. Ganda talaga kapag malawak yung taniman ng gulay. Naku, congratulations, ka-farmer. Ganda talaga ng contents mo, kaya dami mong views. Wow. Dito sa kabila, ano to? Talong pa rin. Sitaw. Ma'am Lynn, still playing po. Dito po ako sa ikalawang video mo. Dito Sir Farmer. Wow, ang lawak talaga. Lawak ng taniman mo, Sir Farmer.
Ma'am Lynn, dito ako sa ikatatlong video. May harang po. Wow, may ano na, may bunga na ang mga talong. Ito talaga ang gusto ko. Oh, ano na? Next video na. Dali ha, mag-ano na ako. Wow, may harang. Smart skincare. May harang, Sir Farmer. Tapsakdan. Ito pa, mayroon pang harang. Clock travel. Clock travel. Ma'am Lynn, still playing po. Tatlong video na po. Ka, ba? Ito na. Tapos ko na to. Farmer, dito naman ako sa, dahil matatapos natin mag-harvest, spray time. Dito naman ako, farmer. Ang ganda talaga ng mga contents mo. Green na green talaga. Hindi ko lang sandali ha. Ito ko. Lagyan ko ng sound. Ito. Subukan natin mag-spray mga kapros magkatapos at sana hindi na ulan ulit. Kakatapos lang ng ulan mga kapros, no? So ayan, dahil spray time, i-share ko na naman sa inyo mga kaparmers kung ano ang gagamitin natin. Disclaimer mga kaparmers, ang video na ito ay nag-share lang ako kung ano ang ginagamit ko. Hindi ito ibig sabihin mga kaparmers na sundin nyo. So yan, may kanya-kanya tayong pamaraan, may kanya-kanya tayong practice kung paano natin nalagaan o paano natin palaguin yung mga halaman natin mga idol, mga kaparmers, no? So yan, You're welcome, nasa sa inyo na farmer. mga kaparmers, kung sundin nyo lahat ng nagawa ko. Kung may Dahil time ka nag-upload tayo, mga farmer, kaparmers, no? favor Sa lahat ng ginagawa naman. natin dito sa sakahan o sa ating Paki-play talungan, naman po ano, ng aking mga ginagamit natin sa videos. puno, Thank you. sa mga medisina, no? Nag-share tayo dito simula nang nag-active tayo dito sa YouTube. So ayan mga kaparmers, no? Again, disclaimer, ang video na ito ay nag-share lang ako kung ano ang ginagamit ko. Hindi ibig sabihin na sundin nyo mga idol kaparmers. So nasa sa inyo na kung sundin Nasa nyo. inyo na kung ang isusundin nyo. Paano natin Para lang makaano panatiling ba? healthy, Para technique na rin. Para marami sa susunod ang na bunga. mga linggo mga idol kaparmers, no? Para maparami ang So yan, bunga. kahit may
Farmer, may mga kasamaan ko tayo. din to si Ma'am Jen TV Mix. Baka may time Ayan, ka. kaka-harvest natin kanina. Paper naman, nasa sa inyo na mga pag-play idol naman farmers po. kung sundin nyo. At kung naano naman nyo naman Magtambay ka naman sundan pag yung may mga time natin, ka, mamaya. kung masasabi nyo, ito si ka-farmer. 5 o'clock, nag-harvest ito ng marami. kay Ma'am Jen TV Mix. Sa ganun lang kaliit na 5 o'clock katunti to na puno. No? Nakaharvest na sundin 8. natin. Nasakay nyo na mga idol farmers. Tama ba, Ma'am Jen? No? Basta 5 to 8 ka. nagsishare lang ako kung ano ang gagamitin ko. Ayan, hindi ko na papatagalin mga idol farmers. Ma'am, it's me, Rakitera. Still playing pa rin po sa video nyo. 3 videos out of 77 kasi maraming harang. Ayan, kita ba? Pasensya na ako. Ngayon, dito tayo mga idol farmers, no? Sa ating. So Nan dahil guys, palaging ulan Ma'am Jean, si Ka-Farmers, ay, tatlo. nandun siya kagabi kay Ma'am Marisa Vlog. Kaya, gagamitin natin ni Machika. You're welcome, Ka-Farmer. 5:30, boss. Sir Ka-Farmer, baka may time ka mamaya. 5:30 to 8:30. Saugan natin ni Optima. Si Ma'am Jean TV Kasi, Mix. first time natin apply dito mga farmers. No? Ay, sorry Ma'am Jean. Formula 1. Sabi ko 5 o'clock. 5:30 pala. Hello dito sa mga ka-farmers, si Optimax at saka ni Machika. Nagkaroon natin to. Tayo ang unang gumamit dito sa Cebu. O kung nagkataon talaga na tayo ang una. Basta dito banda, dito sa atin mga idol ka-farmers, dito sa aming area, tayo ang unang nakahawak dito or naka-apply sa ating mga alaga. So ayan. Ito ang i-apply ko, apply natin ngayon mga idol ka-farmers, no? O si Formula 1, first time pa lang natin. Pero may isa pa itong mga ka-farmers na matagal na rin natin ginagamit, si Biotonic. Kaya lang, ina-alternate ko talaga siya mga idol ka-farmers. Kumbaga, sinusulong ko siya na i-apply. So siguro, sa sunod na spray, siya, pero abangan nyo na lang mga idol ka-farmers kasi Ma'am Jean, hindi still talaga, playing po. kumbaga, nakaripindi sa panahon. Ma'am Lynn, still playing po. I-apply natin na kumbaga Upper, kung ikatatlong sa ano, video, mga palingki, farmers, market time. sa Cebuano term. Sinusubukan lang natin na yung mga strategiya natin o mga teknik kung You're magiging, welcome, ba, Ma'am effective. Lynn. So, siguro naman sa Tatlong video pa ako, mga Ma'am Lynn, gusto pero mga kanina teknik, pa mga to idol, kasi mga maraming mga harang. ko, diskarte ko, nakita ko naman na nanatiling healthy pa rin yung mga alaga natin. So, yan. Bakla. Patuloy lang natin, Asan mga na ba idol si farmers. Puspi? Ayan, ulit. Nasa sa inyo na mga ka-farmers kung anong kung susundin nyo talaga at kung susubaybayan nyo talaga yung lahat ng mga i-upload natin dito mga idol ka-farmers, masusundan nyo at mapupugyan nyo. Pero nasa sa inyo pa rin kung sundin nyo. Dahil nasabi ko, may kanya-kanya tayong pamaraan, may kanya-kanya tayong teknik. Sir May kanya-kanya Ka-Farmer, tayong done na natin po si Ma'am Jen TV laguin Mix. yung mga halaman natin. So, that's it lang muna for now mga ka-farmers, no? At ako ay mag-mix muna ng mga gagamitin kong fungicide, insecticide at Ma'am Jean, asan ang bakla mo dyan? bato, tawag nito, Ilabas mo nga. systemic Ma'am Jean, resistant activity- ilabas mo si bakla. inhibitor. Hinahanap ni Mama Rakitera. Okay. So yan, subukan natin si Formula 1 na yung kombinasyon ni Optimax at sika ni Machika. So ayan, that's it lang mga ka-farmers. Masasabi ko, laban na tayo. Kaya, iwan ko kung makapag-spray tayo na naman kami ngayon mga ka-farmers. Ayan o, parang uulan na naman. Tignan nyo, ang kalangitan ay ano na naman. A farmer, done na po si Belmix TV. Iyan na naman siya. So, bukan lang natin mga idol ka-farmers na maganda. So that's it lang muna mga ka-farmers. Ang masasabi ko, ang ka-farmer Ray TV video. Happy farming. Andito si bakla. Ma'am. God bless sa ating lahat. Mabuhay ang lahat. Presenting bakla of the day. Oh, ito na po. Tapos na, Sir Ka-Farmer. Ito na. Tamsak na ko ha.
Ito na, oh. This is me one Wow! May harang. This is me 1 week after using Skin. Oh, may harang po. It's time to mute. It's time to mute ka, farmer. Dandikit po, Ma'am Idol Jen. Ma'am Jen, dandikit na po si Sir Ka Farmer. May harang po, Sir Ka Farmer. Skin white. Meron pa. 3 minutes and 30 seconds. Mais siya main character. Ano to? Sanjita, sponsored by Sanjita. Ano to? Indian ads. Indian harang. Haba. 3 minutes. Tatapusin ko to. Ka-farmer. Para sa'yo. Para sa'yo. Ang harang na to. Ma'am Lynn, still playing pa din po. Katatlong video pa rin. You're welcome, performer. Haba ng harang, 3 minutes. Laki-laki na pala ng ano mo. Banana, 11.9K. At saka, ang laki ng views 10K. Ka-Farmer, Ray TV is live. Dito na naman tayo sa kagabian. Sa trabaho walang bla bla bla. Pero mag-stop na muna ako, Ka-Farmer. Tatapusin ko lang yung harang. Sanjeta. Ay, salamat po. Salamat, Ka-Farmer. Bakit hindi ka pa babalik sa farm? Hindi ka na babalik sa farm after lunch? Lumi din dito sa Negros. Parang uulan. Kamusta dyan? Kamusta yung weather dyan sa Cebu? Wow! Thank you, ma'am. Harang ulit. Thank you, ma'am Rakiterang Bisdak. Dito po ako sa ikatatlong video pa rin. Dito ka saan ka ba dito? Saan ka pa pupunta, ma'am Lee? Naka-stripe yung damit mo. Ma'am, may harang po. May harang, Ma'am Lynn, sideway ko lang po. Young Town. Wow! Ka-farmer! Nandyan pa rin ang harang. Sir, ka-farmer, tapos done na po siya, si Ma'am Rakiterang Bisdak. Please, bisitahan mo naman channels namin. Mamaya. Thank you. Harvest along with Boy Kuro. Wow. Thank you so much, Ma'am Lynn. Ma'am Lynn. Harang. Unilove. Sponsored by Unilove. Dito naman ako, farmer. Dito naman ako sa live mo. Dito naman ako, Please take note, Sir Ka Farmer. Rakiterang Bisdak po.
Gen TV Mix, Don Mix TV. Mamaya po, 5:30 po, Gen Mix TV. Baka may time ka. Mag-live po si Ma'am Gen TV Mix. Si Ma'am Lynn, Rakiterang Bisdak po, mag-live po 2 o'clock. Baka may time ka po. Yes, Ma'am Rakitera. Taga Cebu po si Sir Ka Farmer. Taga Cebu. Asa ka sa Cebu, sir? Nakapunta na ako sa Cebu noong 2017. Via land lang kami. From Bacolod to San Carlos. And then, sakay kami Roro, papuntang Toledo. Puntang Toledo, at saka nandun kami sa city mismo. Sa Police Regional Office 7 sa Osmeña. Then pumunta kami sa Simala. Tapos umuwi kami ng hapon pabalik dito sa Negros. Balanban pala sila. Balanban sila ni Sir Ma'am Lynn, Ma'am Rakiterang Bisdak, taga Balanban, Cebu sila. Way ba yan papuntang Kasi ang mga towns na namin, Talisay, Carcar, saan ba yun? Ano ba yun? Nakalimutan ko na. Balanban. Diba maraming lechon dyan? Balanban, Cebu. Hello, bakla. Tapos na Sumba, bakla. Ay, ganda talaga. Nagsusumba. Ganda talaga pag nakagsumba ka. Firm talaga yung body mo. 36, 24, 36. Wow! Ang ganda. Oh, 36, 24, 36. Tapos na. Ay, hindi. May pa pala. Harang. May harang pa, Sir Ka Farmer. Gigam. Gigam? Gigam? Sponsored by Gigam. Korean. Still playing pa rin, Ma'am Lynn. Dito asawa mo, Kaapat na video. Time check, 1:18 in the afternoon. Naku, nagugutom na ako. Masikip ng aking tiyan. Sa kawalwal. Ma'am Jen, mayroon pa bang natirang tilapia dyan? Pakipas break naman. Nagugutom
Gutom na ako. Hindi pa ako nakapagsaing, Ma'am Jean. Pero mayroon na akong ulam, paksiw na isda. Ka-farmer, harang pa din. Hindi ko lang ipakita. Ma'am Jean, itago mo na yung mga bikini mo. Baka i-arbor ni bakla. Nako. Huwag mahiraman ng gamit, especially undies. No. Bumili ka bakla. Huwag mo nang i-arbor ang hindi sa'yo. Ang haba ng harang ni Sir Ka-Farmer. Haba ng harang. Dan dikit na po sa'yo. Si Ka-Farmer, Ma'am, Rakiterang Bisdak. Thank you so much. Thank you so much, Ka-Farmer. Kami, Ma'am Rose, isang toothbrush lang asawa ko. Ako? Hindi ko talaga kaya. Isa-isang toothbrush kami. Isa-isang tuwalya. Oh, meron pa, Ka-Farmer. Shein. Sponsored by Shein. Oh, ito na. Continue, Ka-Farmer. Ganda talaga ng content ni Ka-Farmer. Kaya dami niyang views. Naka 10k ka dito. 2 days ago. Gusto ko rin to. Kaya lang, ang gusto ko, Ka-Farmer, pag may farm ako, taga-harvest lang, taga-pitas lang ng gulay. Pero kung mo ako, parang one-on-one ba sa lupa, parang mag-cultivate ng lupa, ayoko. Taga-harvest lang. Ayoko, Sir Ka-Farmer. Gusto kong taga-pitas lang. Maglaladlad na talaga. Ay nako, Boss B, wag. Mahiya ka. Bigyan mo kahihiyan si Ma'am Jean. Naku, lagot ka. Huwag ka na magladlad. Huwag. Please. Baka maano ka. Outside ni Kulambo. Mas malandi pa nga si Ma'am Jean. Diyos ko, ang tawa-tawa. Ay, Diyos ko, ano na to? Oh, ito na. Umpisa na tayo tawa ng tawa. Baka magkaano ako exceed ako sa oras sa minutos Oh, tuloy. Nagutom ako. Wala pa akong pagkain. Wala pa akong kanin. Hindi pa ako nakasaing. Ay, Diyos ko. Nagugutom
ko, pasensya ka na, Sir Ka-Farmer, ah. Katuwaan lang to. Katuwaan lang to. Pasensya ka na sa mga girls. Ay, nako. Still playing pa rin, Ma'am Lynn. Oh, ito, oh. Sumab... Pasensyahan mo na, ha. Ito, oh. Still playing pa rin ako sa'yo, ha. Ka-farmer. Ang ganda talaga ng mga, bunga ng talong. Ito talaga ang gusto ko pag, maka-retire ako. Pero hindi, ayokong mag-cultivate ng lupa. Taga-pitas lang ako. Gusto ko talaga pumili ng lupa para pagtaniman ng mga gulay. Harang, Ma'am Lynn, Lenovo Yoga Pro 7i. O, ito. Ayan. Kaya 7 videos pa lang ako, Ma'am Lynn, dahil marami kang ads. O, ito naman. Hansel. Huwag na magsaing. Dito na lang po. Tawa. Mayroon pa bang tilapia dyan? Pakipas-break naman dito sa pintuan ko. Hoy! Ang ingay ng aso sa kabilang bahay. Ay, sorry. May harang. Pinakita ko, Sir Ka-Farmer. Pakipas-break naman ng tilapia dito sa pintuan ko. Maawa ka. Ipasa mo dito sa pintuan ko, Ma'am Lynn, yung gulay. Naubos ang tilapia. Hindi mo malang tinira ang iyong isa para sa akin. Nagugutom ako, boss. Ito pala pag nakawalwal ka sa live, nagugutom ka talaga. Kainin ko na itong naiwan na fish cracker. Yes, nagugutom ako. Ano ba? Time check. 1:27. Nag-umpisa ako kanina, 10:33. So lampas na muna ako, ha, mga 1:33 or 1:34, ha, boss. Ma'am Jean, Ma'am Lynn, Sir, Farmer. Ayo, pista ko yun naman. Nagugutom na ako. Farmer, may harang pa ulit. May harang. Ito na. Haba ng harang. Basta mga Indian, harang. Talaga, matataas. Hupya flavor, durian, diretso dessert na lang po kayo. Nagugutom. Natawa ako sa bikini. Kawawa talaga. Hindi kasi ako nakapag-grocery, kaya wala akong makutkot dito. Fish cracker lang ang naiwan. September 20, weeks of peligro. Hindi araw ng peligro, kundi weeks ng peligro. Kasi ang layo-layo pa ng sahod. Kaya weeks ng peligro to. Hindi araw ng peligro. Pang-ekonomiya. Pang-ekonomiya. Ka-farmer! Ito, still playing pa rin, ha. Ma'am Lynn, dito sa kabila ka, laptop ko. Yung kay Sir Boss G,
kahit na hindi na ako naka-live, mag-end na ako, pero siya na yung sunod. Dapat Ma'am Jean, pag may kinakain na tayo, malayo-layo kay bakla. Ay nako, basta pagkain ang pag-usapan, kasama ako dyan. Kasi ano lang naman masaya na tayo kapag may pagkain, di ba? Eh, dito ka pa rin, no? Ka-farmer. Dito ka pa rin. Sa lahat ng piniplay ko na bagong pasok dito sa channel ko, dito sa live ko, first time na ikaw yung matagal na na-play ko. At ilang videos. Kasi gusto ko yung content mo. Harvest ka ng mga nagbitay. Dami nila pagkain, Ma'am Rose. Oo, hindi magugutom si ka-farmer. Oo, tingnan mo. First time ko mag-play na bagong pasok dito sa live ko na mahaba yung play ko at ilang videos. Nagustuhan ko kasi yung content ni Sir Cap Farmer. Gulay is life. Ma'am Raketera, punta ka daw sa kay Sir Cap Farmer, ililibre ka niya tortang talong. Oo, tingnan mo, tingnan mo mga talong, ang ganda tingnan, marami sila. Ang dami. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, pang isang na yan, isang menu. Lagyan mo lang ng isalang mo lang sa uling at balatan. Lagyan mo ng sibuyas, kamatis, daw na sibuyas. Lagyan mo ng soy sauce at saka vinegar. Ulam na. Tortang talong kasi marami pang proseso. Pero pang simplihan na luto lang ito. I-grill mo lang. Baka masikyat yung harvest sa mga nagbibitay, ma'am. Kapag kasi may may tanim ka, dapat araw-araw binibisitahan mo. Tapos kunin mo yung mga excess na mga hindi na ba mga damo-damo. Ma'am Lynn, may harang po. Kasi kung ilang araw na hindi ka makapunta sa gulayan, mahirapan ka, dami ng mga damo-damo.
especially bagong ulan. Mabilis ang pagdabong ng ng mga damo. Yung oras na, time check. 1:34 in the afternoon. It's time to end na. Bye-bye po sa inyong lahat. Nagugutom ng host. Magsasaing pa. Thank you so much, Ma'am Raketerang Disdak, Ma'am Jean TV Mix, Boss Bell, Mix TV, Sir Ka Farmer, thank you so much sa pagtambay. 2 o'clock, sir, pag may time ka, Raketerang Disdak po. At saka, after ni Raketerang Disdak, 5:30 po, si Ma'am Jean TV Mix. Pag may time ka pa rin, alas 9 ng gabi, si Boss Chi, taga rin yan, taga Lady. Thank you so much sa inyong lahat. Bye-bye po. Still playing pa rin, Ma'am Raketera. After nito, si Sir Boss Gina. Bye-bye po. Thank you so much. Mwah!